Gigi, malangkat na ako. Paano kayo din? Mahati man niya, malangkat na kayo niya. Paano? Dalawa kayo din, dalawa. Dalawa playo. Marvin na baho! Paano niya kayo? Pagkaong kayo! Marvin na baho na siya! Wala! Gigi, tatama mo sa lagi. Oh! Marvin na baho gabi ka! Suplahan ka kayo sa kagwasa ka! Gigi. Grabe sa kay ka! Kesa may mayoran! Duha ka bukang tong mayor! Duha ka bukang tong mayor! Grabe!